How to give is just as important as knowing how to receive. Ako si Risa Singsan book author at editor. Magkapit-pandasal muna tayo. I read a book where the author was describing how her aging mom felt offended when she would help her. Kasi naman, minsan, ang pagtrato natin sa mga matanda ay parang wala na silang kayang gawin. Sometimes the way we help elderly can demean them kahit hindi naman yun ang ating intensyon. As I researched about how to age well, I realized that we have to learn to give as well as to receive as we grow old. Ang patuloy na pagkaroon ng purpose to live ay nakasalalay sa ating patuloy na paglingkod sa ating kapwa sa paraan na kaya natin. Our roles change as we age, lalo na kung dati kang nagtatrabaho, tapos ngayon ay retired ka na. Pero kahit retired na, may ibang mga paraan namang maari tayong maglingkod sa kapwa. Habang tayo nagbibigay sa iba, kasama din sa aging well, ang pagtanggap ng tulong mula sa iba. Nakatulong daw sa mahabang buhay na meron tayong nasasabihan ng mga challenges na dinadaanan natin. Importante din na meron tayong mga taong nahihinga ng tulong at naaasahan kapag meron tayong kailangan. Whether that's someone who can take us to see a doctor when we don't feel well, or someone who helps us with our daily chores around the house. Talagang yung kasabihan na no man is an island, hindi natin kayang mamuhay mag-isa. Totoo yan. Kaya gano'n na lang ang pagpapasalamat natin sa ating Diyos na hindi tayo iniiwan at nagpapadala ng mga taong tumutulong at nagmamahal sa atin. Tayo magdasal. Thank you, Lord, that you are with me even to my old age. Even when my hair is gray, you lift me up and carry me to safety. Amen.